Kanta kong ito, alay ko sa mga kasista ko na nagtatrabaho. Kaya, sana magustuhan niyo ang kanta ko. Shout out pala kay Ate Ude, kay Ate Pate, kay Monica, sa lahat ng bumubuo ng Kasista TV. Shower out! Sana magustuhan niyo. Kaya mga kasista, kakantahan kayo ni Boy Waray. Magugustuhan nila yung basta tao sa puso. Rakdo! Dito po kami ngayon sa amin. Yehey! Galing! Wala ba kayong mga kamay? Hoy, wala ba kayong kamay? Yehey! Nakita niyo na mga kasista yung hidden talent ni Boy Waray? Yan yung mga talent na talagang hidden lang. Oh, thank you ka na Boy Waray sa mga sa mga followers natin. Shout out po sa Followers namin at sana suportahan niyo kami sa sa aming mga vlog. susunod naming vlog. Sa mga vlog is mga kasista. Kasista Yehey! TV, sana i-shout out niyo kami, follow niyo kami. Thank you. Salamat mga kasista!